Ito nga, sila mismo ang nag-volunteer din na tumulong sa atin dito. Gumagawa na sila dito na eksena kasi nag-audition na sila. Tingnan nyo naman pati si Kap nakasama natin sa paghukay. So ganito yung community filmmaking dito sa Bicol. So salamat ng marami sa Libmanan. So parang lagi natin binabanggit kasi bihira kasi naming magawa to yung tulong-tulong community para makagawa ng ganitong pelikula. Kaya lagi namin siyang inuulit. Kaya pasalamat kami ng sobra-sobra. Kasi may mga ganito tayong nakukuhang suporta at tulong. So sa both sa barangay at sa bayan. Pinalipat ko to, dapat ito yung background siya. Kasi kanina nakaganito siya. So kung nandito yung camera, takip yung bintana. Dito pintuan mo. Pintuan. Para pag nandito yung camera, diretso na agad nakita dito. Pasalamat tayo kay Jose Malto kasi pumayag siya na magpatayo tayo ng bahay. Kahit may paitanim, ililipat na lang daw po. Grabe naman yun. Salamat po Manay. Ang bala ko ta mixing. Si Luma dumadadaraw ni si bago dadaraw tama ko ta duman. Ang ganda pala dyan ang ano, mo pwede dito. Pagka medyo atras tayo kasi delikado sa dagil. Ay, diyan manuloy. Grabe si tatay oh. Oo, nakaiwak pa ko. Maraming volunteer, maraming tumutulong. Nakakatuwa lang kasi palangiti sila, hindi sila hindi napapagod. So masarap magtrabaho, masarap mag-setup pag ganyan kapositibong mga tao. At syempre, hindi ito makukumpleto kapag wala si Ate Myra. Ayan. Hello. Ayan, salamat Ate Myra. Hello, salamat po sa mga nagtarabang sa Mambaliti and then Tampuan po. Uy, nandito tayo para gumawa ng bahay, hindi kumuha ng kamote. Maraming kamote direct. Ay, madami ring langgam. Grabe yung langgam oh. Ba't kumukuha ka dyan? Pasalubong ko to kay Sir Art. Nandito. Ano si Kap oh. Ay nako, ayan, Bicolano talaga yan oh. May pasili pa oh. Bicolano oh. So nagbigay tayo ng budget sa kanila through Sir Art. Tapos sila na ang nagluto yung barangay, sinakapitan sa yung mga kagawad. At syempre, pinakain natin yung mga volunteer dito. Ay nako. Hindi ka na kaya. Patuloy yung gawa dito ng bahay ni Gunda. Talaga nagsimula siya sa flat surface hanggang maitayo natin yung bahay. So halo-halo yan. May mga binili tayo, meron din namang mga pawid na mga luma na naman nagbigay. So ang bilis oh. So may nakatayo na agad. Ganyang kabilis tayo gumawa dito. Minamanit so ngayon ni Dodoy. Ano to ang ita? Para makita natin dun na base dun sa plano natin yung design. Pupunuin natin to ng mga lumang gamit. At yun nga, so siguro dito sa Mambaliti, kung meron kayong mga lumang gamit, siguro lumang table, lumang mga lutuan, lumang mga kawali, Petromax, ay mga lumang aparador, mga dulay, pati akudkudan. So kung may mga luma ka mo dyan, pasubli mo na kami. Babalik naman yan. Kunyaon man na kami, Diyo. Malay nyo, baka maging tourist spot pa niyo yung anong ini. Ining bahay kubo na igdi, baka maging yung camera ko talaga. Malay nyo itong bahay kubo dito tinatayo natin maging tourist spot pa to. Kasi karapat dapat naman itong maging tourist spot. Ayan o, tingnan nyo naman o, ang ganda ng Mambaliti o. Ayan. Ayan o, ganda o. Diyan naman sa kabila, Tampuhan. Actually, dyan dati sa kabila, nagsiswimming talaga dito, di ba? So meron talaga ditong swimming area sila dati.
Dati nga may mga kubo-kubo dyan noong una yung pagpunta, ngayon nawala lang. Pero definitely maganda tong maging tourist destination dito sa Libmanan. So baka itong bahay ko po dito magiging dito, iconic to. Malay nyo, tumatayo na naman yung mga buhok. Para na naman ako nasa outer space.